3:19. Hello. Sa DZGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Idadagos na tabi kang Presidential Anti-Crime Corruption and Commission o PACC ang investigasyon sa anomaliyang transaksyon sa paggamit ng pondo katakod kad ibinulgar ni Senador Ping Lacson na 650 million pesos sagkod 15 billion pesos na infrastructure funds kanakaaging distrito sa nasyon o kanagkapirang distrito sa nasyon. Sigon kay PACC Commissioner Greco Belica, namagin ang pagkipagsabuatan sa Department of Public Works and Highways kan mga kongresista na makakuha ng kickback sa infrastructure projects. Iyon investigaran ninda asin tulos na isusumiter kay Presidente Rodrigo Duterte ang resulta kan investigasyon. Si Belica na hagadon sinabi ni Belica na hagadon na kay Lacson ang listahan kan mga infra projects sa distrito kan mga kongresista asin sa indang babantayan kung may korupsyon sa implementasyon. Lalo na ang big ticket projects na pigatagamahan in billion-billion na government funds. Trabaho sana ang gigibuhon ninda asin maski day sindang jurisdiksyon sa mga kongresista. Ang anuman na makakalap nindang ebidensya asin informasyon ipapasar ninda sa ombudsman asin task force para formal na investigaran ang nasambit ng isyo. Iyan po ang pag-alas 3 na bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Coco Crunch. Parang anak mo. Maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Merendal na merendal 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 merendal. Oh, Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alas 3 na, oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. merendal merendal. Maray na hapon tabi sa mga parantabay sa Bilog na Legazpi, Daraga Albay. Good afternoon po, Probinsya Canalbay. Mga nakatutok sa Facebook Live. Alas 3:25 na. Totoo man ining oras ta. Ano totoo ini? Mane? Nasabutan ta ini tabi. Totoo pala sa oras tadi. Totoo pala. Oy, damerienda merienda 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 Talbatana. May 11 kitang unya nakasokan COVID sa Bicol region. Igwa kitang 11 confirmed cases po kan COVID sa Bicol. 2 po sa probinsya Canalbay. Tagsaro mga tugang ang Legazpi asin ang Malilipot. 7 sa Kamsur, 4 sa Iriga, 2 sa Naga, saro sa Kalabanga. Na Masbate 0 case, Sorsogon saro sa Bulan, saro sa Magallanes. Ang recovery stabi 8. Salamat mga tugang tadaing gadan. Thank you Lord. Wara pong gadan. Walang patay. Thank you. Mantiniron mga tugang ang social distancing. Ano ang nanginginot po na mga probinsya na may pinakadakultabing kaso sa COVID? Ang probinsya Canalbay, mga tugang may 43. Ang Camarines Norte may anom. Ang Kamsor 219, Dakulo, Catanduanes 7, Masbate 65, Sorsogon 29, Legazpi City 17,
Naga City 58. Asin po may duwa pang others. Ang Legazpi pala naman, ang kaso tas 17 naman sa nano. Di ito naman sa napalaan. Dapat maging 0 case na lamang kita. Ha? Dahil na kita magpapara, magsunod na kita kantaman na distancing Dapat din na kita, gusto nyo magparty kita sa di mo niya na Pasko? Ha? Gusto nyo ta sabi, baga ni Mayor sa interview ta, garo da habo niya tabi na mag-Christmas party kita? Ha? Hindi po sa Legazpi. Ha? Ako sa iling ko talaga dapat i-suspend ang mga Christmas party yan. Ha? Buda yan baga na mga reunion na yan mani. Takadakol ka nag-uuruli. Kadakol ka nag-uuruli bagan. Ikaw mani, gusto mo may party mani? Maski na yun na nga, basta may bonus. Buda 13 pantwe. Di ba? Ta siyempre, so gabos na benepisyo, itataw man sana yan. Ha? Itataw man sana ang gabos na benepisyo. Pero talaga, ano doon man ang kun alat-alatong ko lang so tina-interview ko baga si Mayor. Sabi niya, pigadalan niya buda so COVID interagency sa Legazpi. Kung kita mani magtutugutan niyang magparty sa Legazpi ang mga pribado asin gobyernong opisina. Dapat da sa harong na lang magkaraon. O kung mako man mga tugang plano ni Mayor na suspend ang mga reunions na yan na may tripon sa luwas. Ha? Yan baga ng mga tripon sa hotel ay sus ko amigo, delikado. Amigong kasag, maray na hapon tabi. Yes nga ya, amigong sira. Maray na hapon tabi, amigong kasag, Raul. Ang lalaking naglalakaw kita gilid. Ang kasag baga naglalakaw tagilid. Eka nga ya, ano ka maglakaw, hikol-hikol. Kung minadyan sa man, pipasabot tao kay araw kayo ni Mani, pagka ko napasaon, nga ako yung baga tagilid. Maray na hapon, tabi Nongs Meat Shop. Amigong Nongs, maray na hapon, tabi sa imo. Kumusta ka na, amigo? Ano, amigo, sa iling mo? Tugutan tang Christmas party o dahil? Ako sa iling ko man, mapaluwas si Mayor kiregulasyon tungkol sa Christmas party. Delikado kaya, aram ang Christmas party, delikado man Tamay, ang social distancing pwedeng makontrol. Ang mas pwedeng makontrol. Ang problema na dyan man, pag makarao na, taday man pwedeng magkaon na nakamas ka. Ang problema man sana sa party, minatransmit ang COVID pag nagkarao na kita, pag nagtaranggal na kitang mask. Bako yung tabi, boy? Iyo po. Oh, di ba? Nasasabutan mo? Opo, nasasabutan ko. Very good. Nasasabutan mo sa kung gustong sabihin, boy? Iyo po, nasasabutan ko po. Isinisikwal mo ang mga COVID na ini? Opo, sinisikwal ko po. Isinisikwal tan mga gibo na suhay sa health protocol kan DOH? Opo, sinisikwal niya po. Ang masunod, iyong pag-ako kan sa tuyang mga gibo. Magibo Magibo ka daw na firme kitang naka-face mask mo na naka-facial as social distancing? Ano pong magibo? Masusunod daw iyan, tabi nagigibuhon tang iyan, na dapat araw ka nagibuhon ta? Sana masunod po. Sarawayon kita. Pero po, amigo, tama po sasabi ni Tito Manny Yeah, ano? na nakan party. So, igas to sa party, iba nga nasa sa mga empleyado. Pwede. Yun na lang po. Pwede. Diba? Doon yan, dagdag compensation na sana. Correct. Pwede ba ga? Paano man? Pwede. Diba? Yun na lang. Yes, pwede Tas man. tama po. Muna, sa Tas gobyerno ano yan? pag amigo, ay sa bagay, kamo sa gobyerno, dipisil ang pag-transfer ki pondo gayon, unless nali sa savings, ano? Yung nga ni. Dipisil, yun nga naka-allocate para sa other expenses, di mo pwedeng itaon sa empleyado na bonus? Ano pa po? Di ba? Or, hindi mong itaw, garing nga gift ko, whatever, basta day yan masuway sa auditing rules kan kuwa. Iyo po. Adik, Iyo po. ano nga nang meaning kang kuwa? Commission on Audit. Pagod ako, commission or audit? Nakita. Commission on audit. Sinda ang tagabantay kang kwarta nin tawo. Iyo po. Na dapat ang kwartang iyan napapaduman sa tama na paggasto. Opo, tama po. Migo, dapat pati po suhan yan. Pagpauli digdi, iban na naman ipagbawal ang pag
pauli kan mga taga... Aron kay ni Migo, ilalawas baga sa mga paguli na gamit ang bus. Iyo po. Ang requirement niyan, swab test. Okay. Aron ko ta kayan. Kaya lang Pero na po, maski na. sisay ang mabayad sa swab test. Hindi sumauli. Sabagay. Iyogon mong ano ito? 8,000 ang swab test. Dahil ang may barato na lang ko yan, 3,800 to 5,002. Saan po yan? Manila. Sa to ba Bayahin na. sa to ba di man kibayad baga libre baga sa BRDRL. Kunta. Kaya lang maswab ka sa ICR. Paano? Oh, Di delikado. iyo nga. Iba na po ang pag-uli. Iba na ang reunion. Iyo ko ta. Ganing safe. Bio pa. So pag uli ko ta, case to case basis lang, talagang importante yun na maray. Dahil na po pagpauli May sumbong ta ka. Pag-una ko Sige. talaga mo. Dahil ka na programa. May nagpara problema ka. Tayo, nagkapauna kita. Araw mo man sana baga. Thank you. Sige, Migo. Bye-bye. All right. Nahiling ko deta katabi nung nasisimbag ta ukan Migo o ni na nag-aapon si Boy sa sakuyang cellphone dahil ko nasimbagan sa mga apon. Pwede ka nang nag-aapon Migo. Kaya tabi kita mga tugang na mga kababayan niya to. O yan mapasko na. O di ano daw ang masasabi kay ni Nongs? Migo, maray na apon. Maray na hapon siguro. Dahil ako napagtugutan ng mga party na yan. Iyo, tutuan Migo talaga. Ang pinakamaray na sa nangibuon, dakulo na kong tindang ham. Panauna sa nakadasaro. Nya bumakal sa imo kiham, Yeah. kawan sa empleyado, pag umuruli sa arong, doon Yeah. Tigsararo, may tingduruwa. marayo ng pwedeng tagduruwa. Mangguradong ham sa imo, Migo. Manggurado. Tuon na amigo, locos hamtar sa nadigdi, mga 140 ka na amigo. Pira-pira? 140 ka na. Barato pala ang suha mo. Oh, Minorder na nga ni sa kuya amigo si Mayor kang Matnog. Nag-order na? O, 9,500 amigo. Para yun na Mayor. Uyog-uyog man order na iyan. Dakulon na di. Araw, tama yan pa rin. Imbis na magtripon, ibakal mo yan kikuan, itao sa empleyado, magurulian. Yeah. Salong magluluto, kampang mo pa sa pamilya mo. Iyo mga amigo. Yes, pwede. Maray man ang suggestion mo. Salamat amigo. Sige ta, sagay kampanya ta ka. Okay amigo. Sige, Migo, salamat. Thank you. Dahil tama yan man di ba? Bumarakal na lang, iuli, itaw sa mga tao, empleyado, di ba? Anyway, alatong taka ng go signal ni Mayor Rosal kung anong tabi ang gibo niya, ha? Happy birthday po kay Glo Trillas ng San Francisco, Legazpi. Aha. Okay. Bueno, sandali, dumandaw kita sa kwan. Dumandaw kita sa tuya na na Facebook Live kung kumusta ang itsura tamani. Iniling mo tabi ako noy, Markshan. Iniling mo ako sa itsura ko sa Facebook Live ko kung okay man. Pakaraya no, so gwapo kita, pakaraya ba yung tirada mo? Ano sa iling mo? Ano sa iling mo? Okay noy, okay? Ika talaga mani. Sa bagay mani, padaba ta ka, taloy ka na nanggad sa DCGB. Pag nagpun ako sa DCGB, aki ka pa man. Oh, may tahilingon ko daw muna ano ini. Kaya ba maning sultiro pa ako mani. Ay uling, ano tayo ni raot, may buklis ako sa taha, may upoy-upoy. Ay lang Okay na? Nga tabi na yung may uso kung ko sa taha noy. Okay na noy? Tao. Yan, nga na. Garisan na baga pipa didupuan ki kabangang buok na nyog. Nagpuna ko sa DCGB mawani, mabuhukon ako ito di. Mabuhukon ako kay ito, ha? Pero kung nagpun sa nagkaigwa akong bata na imagination. Kaya ang naging girlfriend ko sana si Mrs. Manzanaso taga diyan sa Barangay Utso. Itong mga ipigatara mo man, mga joke ito. Mga istorya ito. Mga joke ito. Di man kasi seryoso talaga. Kan mailing ko si Mrs. Hello kay Maria Fe Pana. Pabati kay Maria Fe Panya. Happy birthday from Dindin.
Louie Ariola, maray na hapon, tabi idol. Sabi ni Ronnie Cerezo, watching from Bacoor. Ina Biso, pabati po sa mga taga Malilipot, watching from UAE, Sharjah. Yan. Hello? Iko, Yes. alam ko na po kung nabawasan. Bayan na, okay na yan. Nasasabutan kung gustong sabihin mo. Kay, uni po ang rason. Ano? Gigunot-gunutan ka. Baka yan ang pangultimo ng pag-apod ko niyan, Migo. Day man, gigunot-gunutan ka ta. Sobrang kagmahan sa imo. Yes! Kaya ikaw man daw, pag-una mo mo sa kuya. Garo ba ko kita Oo. mag-amigo? Kanina Siyempre. kaya, nga ko, talinga lang ang kapot. Minapulaw ng talinga ko. Day, nagkapa sa talinga. Oo. Kan nagkulog na sa talinga mo, di subuok mo naman. Natasuntik ang sarawayan ka. Ina, bye-bye. Merry Christmas, Ninong. Bye-bye. Sarawayon ini. Okay na. Ano mo na? Maray na hapon tabi, watching from Bakakay, Ems Barameda. Malo Claro, maray na hapon tabi, sabi ni Nilda Trovilleja. Manuel Calamocha, gwapo parehas kita. Ay, tama ka dyan, we. Ika ng tunay, Migo. Maray na hapon tabi sa imo. All right. Pakishare daw tabi kang Facebook tawi. Pakishare mo daw tabi, we, ang sa tuyang Facebook Live. Taga-ready iton. Ang sa tuyang na nagilingon yan. Okay. Mga tugang, madumang kita sa Katanduanes. Mano ka ngaya duman? Madumang kita sa Katanduanes. Ipapaliwanag ko kung maano kita duman. Kaya po ang kutabi ang tabang nindo. Alas 3:36 na ugaring. Mabalik kita pagkatapos lang kan time check. An oras hatod sa Indokang. Ano? Hatod kang ano? Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cauredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan dito sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko.
kabilang daliri, ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Madumang kita sa Katanduanes, manimay baka. Arog po kay ni nagtitipon po kita mga tugang kifundo para pambakal po kibagas. Nadadarahon ta duman po sa Katanduanes. Tanaka panahon naman kita digdi sa Tiwi, buda sa ibang lugar sa Albay. Maduman kita sa Katanduanes nagulpi man baga po sa Katanduanes kan bagyo. As of now, mga tugang ang sa tuya tabing cash on hand, iga po kita ki 49,000 pesos. Tan sa tuyang total collection tabi as of November 28, 6 p.m. 111,500. Nabawasan na tabi iyan mga tugang ki 62,497. Base po duman sa ginastuta mga tugang sa pagtautan tabang sa mga sahuruan Tiwi sa Santo Domingo, buda po sa iba pa na nagdidirigdi pong nagharagad nagtaon ninta pinamanta kitabang. Kaya po ang cash on hand tangon yan tabi 49,202 pesos. Okay, now. Ang Katanduanes po, saro po sa nagulpi, mga tugang kanuminaging bagyo. Kaya po, kay puhantan na nindagdag pang kantidad para makabakal kita ki mga sinakong bagas. Kay puhanta pa siguro ki mga 30,000. Kukumplituhon ta so grocery packs na itatao ta po duman sa mga barangay sa ma-identify ko ta duman kung saan na barangay po sa Katanduanes. Kay puhan tabi mga tugang kidagdag. Madagdagan ta lamang ini na 49,000 pesos na cash on hand tabi ngunyan. Kansa mo ya tabi na istasyon. Okay, now. Kasabago may nang aga, igwas akong nag-text. Igwas akong nag-text tabi si taga dyan mani sa Kanumay, sa Purok 2 kang Barangay Utso. Na-delete ko tabi so text mo, madam, gari asertin. Kung di ako nasasala, gari Peralta so apelyedo. Di ko basta, taga dyan po sa Kanumay, baka nagdadangog tabi, ipapakolekta ko kuta sa mobil. Kaya lang kasabago, pigahanap ko po so text mo. Di ko na po matandaan lugod. Dyan sa may Esteves, sa Kanumay, di ko na po matandaan lugod kung saan ka nag-text sa Globo sa Smart Pig search ko nga di ko na po nasusundan. Baka po pwede na makitext giraray sa kuya. So, ma-donate money ki 1,000 pesos. Pagkatapos niyang mag-donate ki 1,000 pesos, may matao pa siya ki used clothing. Kasabago ko ta, pipahapit ko kay Boy. Pigaan na paguna ko na ipurod ko kay Boy kasabagong aga. Di ko na po nasundan. Ay pangyayari ta. Di ko na tabi nasusog. Ate Gigi. Maray na hapon tabi Ate Gigi. Ay nata ito nawara lugod. Di ko na nasusog lugod sa Esteves. Hello? Yes? Good afternoon. Good afternoon. Hi. Good afternoon. Kinawin na naman po ako ni Conceited. Hindi ko naman po siya pinapakailaman. Wala na lang niya po akong pinapakailaman. Wag mong pansinin yun. Wag mong pansinin. Wag mong pansinin yun. Kasi alam mo naman, mga lalaki, ganun talaga. O ganito, baby girl, ganito yon. Ano po? No, humingi kami ng tulong sa tao para doon sa mga kababayan natin sa Catanduanes.
Ngayon po, Kinikwentuhan lamang kita. oh, okay, nakikinig po ako. Kaya kung medyo may mga kakilala ka na pwedeng tumulong, i-refer mo naman kami para matulungan natin yung mga taga-Catanduanes. Gusto ko rin po sana, kaya lang mahirap din po ako eh. Ganito yon. Huwag ka nang magbigay, magsama na lang tayo papuntang Catanduanes sa paghahatid. Ganon? Kailan po? Isasabihin ko na lang kung kailan. Okay. May work po ako eh. Ano po? May work po ako. Ano? May work. Di ba naka-work from home ka naman? Opo, pero depende. Doon ka magtrabaho habang nasa barko. Iba pa po akong work. Habang nasa barko, doon ka mag-work sa barko. Papuntang Catanduanes. Ganon? Oo, parang ganon nga. Pag-iisipan ko po, pero sino pong makakasala? Kailangan ko sinang mga taga-bitbit at taga-buhat ng mga bigas. At Ayan o, akala mo sa akin? Salvador? Bakit? Sobra naman po kayo. Hindi mo ba kayang bumitbit ng 1 kilo man lang na bigas? Magkakakayo po ang kamay ko eh. Kasi tingin ko kasi baka kaya mo ang mga kalahating sako o 1 sako. Ay, sobra naman po kayo mag-order. Ano akala mo sa akin? Hindi mo kaya mga ganong kabigat? Hindi Kandila ka ba? Grabe naman po kayo. Kandila ka ba? Ano po? Kandila ka ba? Ano po? Kandila ka ba? Kandila? Opo. Kandila ka ba? Nabibili na ako eh. Buntis ka ba? Bakit? Binuntisan niyo po ba? Ay. Huwag ka. Walang iyat. Patayin kita dyan. Kandila ka ba? Hindi. Hindi, sige na nga. Babay na. Babay na. Ayoko po ng ganong usapan eh. Sige nga. Okay na. Bye. Baka mayroong gustong tumulong, sabihan mo na lang ako. Papick up ko, ha? Okay? Sige po. Thank you. Okay. Bye-bye. Totoo man ang babae pagwados man nabubungog. Sabi ko, kahit kailan hindi kita kayang kalimutan at hindi rin kita kayang ipagpalit. Hello? Hello? Makasugo naman ang buhay mo. Narumduman ka ni Balo. Natasunta kayo sa raman. Nasabi mo, Sarawan, stoy, seryosang ororonta na. Seryosang ororonta. Hindi man na, seryosang ororonta. Nato nakaarabot kita rin di man. Bata seryosang ororonta ko niya na hapon. Pangyari sa maabaka. Di po. Dahil seryoso tabi. So gusto po na magpaabot ki donasyon. Excuse me po. Uni po ang samuya na mga mga account number na pwede nindong padarahan. Madali lang uni po ang mga pwedeng padarahan. Sa BPI, may BPI account number po kami. Kung mga nasa ibang lugar ka mo sa Pilipinas, nagkatuto ka mo sa Facebook Live ngunyan. Sa BPI, tabi, ang number na pwede nindong i-deposito, 951-0100-22. Yan po. 9541-0100-22. Yan po ang number na pwede po nindo na depositohan. BPI account niyan. Sa GCash po, baby girl, o to GCash, baka pwede. GCash, 0995-9845-151. 0995-9845-151. Sa PayPal, Paymaya, tabi, Paymaya, 0968-361-3477.
0968-3613-477. Yan tabi ang pwedeng mga number na pwedeng ikuan tabi sa Paymaya. Tapos sa PayPal po, unan sa PayPal, paypal.me/DCGB Daramayan. Yan po, sa PayPal, tabi, paypal.me/DCGB Daramayan. Ipadara po dyan, mga tugang ansendo, tabi na mga donations, matipo naman kita makapasiring po duman sa, tabi, makapasiring kupita duman sa Katanduanes, tamadarahan taman po nintabang, ang sa tuya, mga tugang na mga kababayan. Okay? Tangani na makatabang kita po sa mga lugar na tinamaan tabi kan bagyo. Okay? Yan tabian sa tuya na dagdag na pangapudan sa Indo, ngunyan po na pagkahapon. Okay? Takairak man tabi kan sa tuya ng mga kababayan dumaan. Kaso, ay sus ko, so globe ko pala, nawara sa number ko sa globe, nakuan sa number o na-drain sa battery. Good PM, used clothing po pwede mag-donate. Pwede po, used clothing po pwede, basta po so pwede pa pang magamit. Sabi ni 6731, paghatod na lang po digdi sa DCGB, ang sa tabi na mga used clothing. Okay? Maray na hapon kay Manay Ana kang buyo nagluto kay Pansit Bato. Matabangan kami nindo sa Kabinitan, Vera Catanduanes na nagdadangog kami permi sa Indo. Yung ani po, ma-assess po, may assessment po nagigibuhon. Ang sa tuya na mga pag-iriba para po ma-determine ta kung arin pong lugar ang pwedeng tabangan dyan po sa Catanduanes. Ha? Okay? Good afternoon kay Madam Anita Armstrong ng Melbourne, Australia. Sa Tornino, Barcenas. Good afternoon sa Indo sa DCGB. Maray na hapon sa mga kapamilya ko dyan sa Kamalig from Fairview. Sabi ni Babylin Navarro Nieva. Emilina Ludana watching from Forokfor, Bagong Bayan, Daraga Albay. Mayi Gomez, pakibati po sa Gomez family sa Kamalig. Always listening sa programa mo po. Barangay Pigkali, good morning. Sabi ni Marvin Bernaldez. Bert Ricamunda. Hello from Happy Homes, Bagong Bayan, Legazpi. Uy, amigong Bert. At dyan sa may satuya, sa nagdangog niyan eh. So, sa Purok Otsuta, kasi bago may nag-text ako na ma-donate ki 1,000 buda used clothing, di ko nakukuha sa number. Pangyayari, baka tabi pwede mag-text girare sa kuya at sa pag-pick up tabi, kan mobile. Lan Oraa, maray na hapon tabi, Nilda Trovilleja, gwapuhon, ay sus, ma-joke na naman ini, una naman kan. Sabagay man ito man ang pigas sabi, no? Pambira man baga mag-joke ang mga pardangog ta. Okay? Sir, sana maabot po kamuuyasan mo ng Baras, Catanduanes. Mahiling mi ka? Di na po mag-ambisyon na mahiling mo ako, tabata baka pagbasulan mo. Henry M., yung tumatawag sa yung babae, mukhang maganda siya. Kasi ang boses niya maganda. Karamihan kasi may magandang boses, maganda ang mukha. Sa iling ko, ang totoo po, dahil pa man ito na iling personal. Pero ako, may duda talaga kung magayon siya. Bako lang duda, talagang gari positibo kung magayon siya. Kaya nga gari, nagkakainitan kasi buboy, gari, araw man sa nabaga, tulad ng bibig, kabig ng dibdib. Di makaapon sa kusuduwa, drain sa kuyang baterya sa globe, sa cellphone sa globe. Okay? O beno, yung tabi yan mga tugang isend na lang po sa DCGB so mga tabang nindo sa samuyang mga pag-iribarig di hanapon si Mariel, buda si Ate Shirley Dilomen dyan po sa opisina para po sa inyong mga cash or in-kind donation para po sa mga taga-Katanduanes. So as of now, may 49,000 kita ulitin ko lang. Kulang na kulang po ini para ibakalta po din mga sinako pong bagas para po sa tuyang mga kababayan. Okay? Sige po. Salamat po sa texter mo na nagsabi na maganda ako. Tama po siya. Ang galing niya po. Okay.
No comment. I second the motion. Henry, good afternoon po. 5 minutes. Good afternoon. Good afternoon man po. Sana pala. Hen, itong nagapod sa imo talagang girl, gari class ko, ang ngarang ko si Marlon, 29 years old, soltero, working ako from home. Sa Manila ako nag-office, sa Cavite. Yaon ako digdi sa Harong. Ano daw kung gusto niya makitextmate sa kuya? Soltero po ako. Nag-work ako sa Sarong manufacturing company sa IT. Kaya lang, pag may vaksina, pipabalik na ako sa Manila. Gusto ko siya mamidbidan bago mag-abot ang vaksin. Pwede man. Kung nagdangog siguro. Pwede man. Di mo na pagbasulan ang desisyon mo. Kurot niya kan ugali kayo ni. Pwede man baga? Pwede bagang magkasurundo man sa araw ka na hororon. Adi? O bueno. Hello? Hello? Oh, may gustong makipag-uusap sa'yo, makipag-textmate, kilala? Ayun ko po, kasi ano po, tawag ko dito, napaka-stick po ng parents ko eh. Okay. Sige. Wala akong magagawa. Basta po, wag na po akong awayin na ni conceited. Okay na po ako doon. Okay. Pinapatawag ko na po siya. Okay. Bukas abangan mo, magtatawag yun sa akin. Hindi makatawag kasi drain ang baterya ko eh. Okay po. Sige po. Bye. Sige. Bye-bye. Thank you. Ingat po. Ingat. Thank you. Maparam na ako. Taba kami maitarampa kong iba. Orasyon, mga tugang sa mga babayi na mga tabilon. Sabi kan texter ta. Mani, may nag-text mani, 49, 48, 96. Totoo, makamali na kumatsa mamani, Good PM po, Sir Henry. Crashon taka daw po. Nahiling ko sa picture mo kahapon duman sa Aita community sa Santo Domingo. Salamat po kung crush mo ako. Ang kipagbabawal sa mga crush na iyan. Bako mani? Salamaton. An makaha dito nigdi kung makarasanta ka man. Yan ang problema ta. Orasyon, mga tugang sa mga babayi, sa mga teenager, maging mga lalaki na mga malinuwason. Hanggang sa ngunyan, ang ITF, kamo pinagtutugutan ng magluwas, alaga dapat kay puwan sa nana, keriban mga magurang nindo na mga maigpiton. Pero tabi kung magsulusulo ka sa mall, hanggang magparanaya-nayatan mga teenager ngunyan, pinagabawalan pa na magparalantuag sa kapalibutan tan COVID maragsipon. Ang COVID malaniton, kaya tabi ang social distancing, dapat natong mantineron, siring man ang face mask, dapat natong isulog din tultol. Asin ang ngimot, asin dungo, tahuban, tanganing libredo sa anuman na infeksyon. Inuli na nga ni kansiring na bagay, bako sa naman ang mas tabi ang dapat gamiton, pat ang pagugasin kamot, dapat nang ganda o galion. Tangon niya na mga panahon tabi, day mo sigurado kung isang asymptomatic, baka maulakitan ka, baka magpasko, delikadohon. Inuli na nga ni kansiring na bagay, di kita pwedeng magpasko diyan tabi sa mga isolation, siring man mga tugang, di kita pwedeng magbagong taon sa sinabi ng lugar ta makahirako. Kaya dapat natong gibuhon, mag-ingat sa nakita, kung igwa kang namamatean, din agad magtrabaho, tanganing delikadohon. Iluli na nga ni kansiring na bagay, kita pipo binangayo-ngayo sa sendogabos na mga paradangog na mga teenageron. Kamu man na mga magurang na may mga aking daragahon, magintabing mga lalaki, asin mga babae, dapat tabi magpakadisiplinahon. Day magparalantuag, kung day man sanang kinakaipuhan, asin day man kamong dudumanon, tayan tabi mapagalon, pag naulakitan kamo, siya sigurado, kamo napipick upon. Kan ambulansya na ang tanog makusugon, ang wangwang maragsipon, ayan tabi mga tugang, dapat nyatong atid-atidon. Kung araw ka ng sitwasyon, dapat nyato nagibuhon.
Pagsunod kita sa gusto kan Department of Health kung kita mga tugang makinontrahon dahil na magparapiloso po tanata baya kita taarog ka nagagawian ng tao sa ibabaw kan mundo. Ano ba nga ni nakamas ang ngimot ang titahuban pero ang dungo luwason? Dungo na hababaon, dungo na alangkawonon, dungong maigwison, dungo na pangoon, dungo na maluknogon, dungong buhokon. Paminsan orolsiton sa mas nyato na nakatahob kaya ang COVID pwede mangyari na sumot sa dungo mo na ang luho dakulaon. Salamat po. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Mamawot pa, no ta ka maaabot nun yan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na bagong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bagong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak.
Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1.